plus may barber's cape na. So ready ka na magupit kapag nabili mo. At may adapter pang kasama. Okay. So ito na siya. All metal professional clipper siya. So buksan natin ngayon para malaman natin. Okay. Wow. Okay. Kasi umorder ako ng bali plus 2 combs. Okay. The special combs. Ito bali 1/2 or media. Tapos ito naman ay 1.5. Okay. Oops. Kumandar na. Factory charge kasi. Wow. Guys, metal nga siya. Hindi ka lugi kapag binili mo to. Ang maganda. Saka mabigat. Okay. Hindi ka mukha ng mga nabibili mo ibang clipper dyan na magaan. Okay. Tsaka dito talagang inatras mo siya, parang may parang may ang tawag doon, parang by numbers para hindi siya mag-i-slip o hindi siya dudulas. 1, 2, yan, ganon. Atras mo siya ng konti, pipihitin mo to. Tulak, 1, 2, 3, 4. So parang may gear. Okay? So pag naka-backward siya, yung bilang nun, media. Kaya lang, para sa akin kapag hindi matalim yung blade mo, kumakagat siya sa buhok, kaya masakit. So kailangan, forward mo lang siya para mas mabilis yung motor mo. Tapos lagyan mo lang ng media na clipper guide. So yun yung style ko dun maggupit pagka media yung gusto ng client. So yes, all metal siya, maganda, looking good lahat. At nakita nyo naman umandar. Paano nyo malalaman ngayon kung malakas yung motor niya? Kung baguhan pa lang kayo, tuturo ko sa inyo kung paano. Ito ganito, hawakan nyo dito, press nyo to. Kapag umaandar pa rin siya, malakas yun. Ngayon malalaman natin kung malakas to. Okay? Ayun, hindi ko mahawakan. Kita nyo naman, umaandar pa rin. Talagang malakas yung motor niya. Hindi na ako makapag-antay na gamitin to. Malalaman nyo rin at makikita nyo rin na okay yung clipper na to kapag nagupit ko na siya sa client ko. Okay? I-update ko kayo kung anong kung maganda ba to or hindi gamitin. Okay? But so far looking good siya. Para sa akin masaya ako at maganda yung clipper na to. Makita nyo naman, stainless. Okay, napakaganda, hindi siya dudulas dito kasi meron siyang parang hawakan dito. Ayan, hindi siya dudulas kahit metal siya. Tsaka napakaganda niyang hawakan, maganda sa kamay. Okay, gaganon nyo lang. Alright, so sara natin yan. Of course, panlinis, oil kapag nagamit mo na. At ito yung 4 combs or 4 guides na kasama. Kaya lang dinagdagan ko ng half tsaka 1.5. Okay. Yeah, yung adapter niya, mukhang hindi na kayo mamumblema gamitin to. I think US adapter, if I'm not mistaken. However, meron naman siyang adapter na extra para isaksak mo dito. Alright? Para magamit mo siya kahit saan saksakan na malalaman. So anyway, maraming salamat guys sa panonood. Sana magkaroon kagad ako ng gupit patungkol sa machine na to. At tingnan natin yung manual niya. Okay, input 110 to 240 volts, 3.5 volts yung rated niya. Charging time 1.5 hours or 1.5 hours.
Yung output niya 2000 milliamperes. Working voltage 3.0. So I think maganda siya. Sabi naman dito, all metal professional flavor. So yeah, mukhang looking good. So madadagdagan na naman yung flavor score. Alright, maraming salamat guys sa pag-nod. Sana makagawa tayo ng tutorial gamit ang clipper na to. Okay. Okay lang, may marami. Okay, nakaumbok. Ayan, tago natin dito. Okay. Okay. Check natin. By the way, nakuha ko to ng malaking discount eh. If I'm not mistaken, nasa 4,000 or 3,000 plus siya eh. Tapos nabili ko lang siya ng 1,750, which is a really good price. At happy naman ako sa nabili. So hopefully sa mga gusto mag-aral dyan, try nyo to. Okay? Hindi ko ini-endorse to dahil hindi naman ako bayad dito. Sinasabi ko lang na maganda talaga siya dahil nakita ko siya na actual at nahawakan ko siya. Alright, at nakalagay naman dito stainless steel blade. Okay, ito yung charging niya, on and off. Ito yung taper label, yung ngipin niya, to push forward or backward mo lang. Alright, so yun lang. Kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and subscribe. Thank you.